Subscribe our channel for more affordable and useful products that you can use and help in your daily living. Our contents: unboxing product, product reviews, how to use the product, where to buy the product, and how much is the cost of the product. Hi guys! Another product review is the corn stripper. Effective corn stripper. Easy to use daw siya. So open natin siya. So, eto siya guys. Ito yung pinakangipin niya. Kasi ito yung ngipin niya. Ayan siya guys, oh. Okay naman siya. Kung buo pa nga yung pagkain niya. Tapos ito, di ba malinis? Ganda niya rin. Kailangan naman malinis. Oh, di ba? Mga bungal, pwede ito sa mga bungal. Oh. Boink. Ano na siya guys, kung muna. Kung madali naman siya guys, di ba? Matalas naman siya. Sa mga gumagawa ng mais kung yelo. Guys, madali naman siyang gamitin at saka matalas naman siya. Press mo lang yung white para ma-open mo siya. Para mas mabilis mo siyang mailipat. I bought it for only 55 pesos in Shopee. So, sobrang affordable niya. And very useful talaga siya. Ilalagay ko yung product link nitong item sa description box. So, if you want to avail, you can just click on the link below. Mga naka-brace pa dito. Mga bungal. Mga bungi. Oh, yan oh. Meron pa siya. Oh, diba? Oh, yan. May nagtitinda na ng balot. Balot. Okay na. I rate it 5-star kasi mura na, useful pa. So, here's for today video. So, kita-kits tayo sa susunod naming product review video. Subscribe our channel for more affordable and useful products that you can use and help in your daily living.